At dahil sa wala tayong internet, gagawa tayo ng bahay na pink. Oo, kulay pink na bahay kasi meron nag-request nito, naalala ko. Kaya wala naman tayong magawa ngayon kasi hindi na yung makapag-grind sa server. Kaya gagawa na lang tayo ng bahay. Kaya umbisa na lang natin to. Ito ang walang magawa challenge. Pre, bago mag-umpisa, kailangan muna natin kumuha ng pink na materials kasi pink ang bahay natin na gagawin. Okay, para sa sahig, syempre. Umpisaan muna natin sa may poste at sa may pader. Itong bahay na to, hindi ko na-effortan, syempre. Tamang ano lang, tamang gawang bahay lang. Naman ganun kalaki, pero yun nga, yung pwede ng tirahan ng isang tao. Ayusin natin yung design dito sa may taas. Bawal. Bawal siya. Bawal din. Yan, okay na siguro to. Okay. Siyempre, kailangan natin ng bintana. To, bagay siguro to. Oh, ganda men. Bagay yung gray dito sa pink, tapos white, black. Hey, siguro mga pre, dito na muna magtatapos ang ating video. Gagawin ko na lang, tatapusin ko na lang itong bahay na to. Pagkatapos nun, papakita na natin kung anong result. At natapos na nga natin ng ating bahay na pink. Hindi siya ganun kagandahan, pero syempre inayos-ayos din naman natin. Bago natin mapuntahan yung bahay na pink, puntahan muna natin ng kotse. Ito ang kotse na pink. Kung mahilig ka sa pink, maganda para sa ito. Pwede ka dito mag-drive, i-seatbelt mo lang. And yun, pwede ka pumunta kahit saan, banggay mo yung kapitbahay nyo. And dito, meron tatlong upuan dito. Dito nakaupo mama mo, papa mo, kapatid mo. And dun sa labas yung mga pinsan mo kung mag-outing kayo para malaglag sila. Pero may upuan naman dito. Bali dito mo ilalagay mga spaghetti, mga pagkain nyo, mga damit pang swimming. Tapos dito tatayo yung mga pinsan nyo para pag nalaglag, wala na kayong dadalhin palabas. I mean, pauwi. At syempre, gumawa tayo dito ng custom tree natin. Ito ang custom tree na ano, tawag dito. Design na ano. Basta birch na custom tree siya. Lagyan natin ng konting design. Gita nyo, gumamit ako ng bulaklak kasi napakaganda. And mga bubuyog para may mga bubuyog. And dito, isa pang custom tree. At meron ditong custom na duyan. Pwede kang magduyan dito kasama yung kabit mo. Pwede natin lagyan to dito ng blocks para gagawin natin hindi nababali yung likod ng kabit mo pag magduduyan kayo. Yan, tatayo lang natin, sirahin natin yan. Yan, nakatayo. Di ba? Napakalupit. Pwede ka na magduyan dyan, men. At ito ang ating another custom tree. Gagawin lang natin siya ng packet. Kung gusto mo magpanggap na kapre, punta ka lang dito tuwing gabi at mag-yosi ka. Pag-aano nila. Parang isipin na nilang kapre ka kasi malupit na ang ating puno. Ituturo ko pa sa inyo kung paano umakit, ha. Lagyan pa natin dito ng ganyan para makakyat. O, di ba? Pwede ka na magpanggap na kapre dito. And syempre, lagyan din ng mga yung mga bubuyog. And kung mapapansin nyo, ang ating pool ay merong tatlong level. Merong 2 feet lang para sa mga bata. And 4 feet para sa mga matatanda na. Para ano, kung gusto nila mas malalim. And ito, 6 feet para sa pinsan mo. Nilagay ko talaga siya sa bandang likod ng bahay kung mapapansin nyo. Para kung malunod yung pinsan mo, edi matutuluyan na talaga siya. Diba, astig? Siyempre, hindi natin makukumpleto ang ating design or ating bahay kung hindi tayo papasok. Kahit nang pagpasok natin, makikita mo agad na meron tayong chandelier, mga bulaklak, at design, mga libro. Maganda yung libro para kunyari matalino ka, kunyari nagbabasa ka ng libro, diba? Pwede yun kung may bisita kayo. Tapos meron tayong mga painting na kuha lang naman sa okay-okay, pero isipin na yung mga bisita na mayaman tayo. At syempre meron tayong mga flower vase, mga kandila para kung dumalaw man yung kapitbahay nyo or kaya bisita nyo, pag natumba yung kandila masunog na talaga yung bahay nyo. Napakaganda. Kung makikita nyo, may mga libro tayo at meron tayong upuan dito. At pag umupo ka dito, wala tayong titigas yung likod mo kasi malupit yung upuan na yan. And yan, meron tayo ditong swimming pool with mga isda and corals. Kung wala kang swimming pool, kung gusto mag-swimming paloob, pwede ka dyan mag-swimming. At meron tayo ditong paakyat
inaayos ko talaga to para madali malaglag yung pinsan mo. And yan, ito yung design pato sa may kwarto. At meron tayo ditong kumot, kunyari kumot yan, tapos ano, dahil sa dali ka malikot ka matulog, nalaglag yung kumot. Ganun yung design yan. Papansin nyo, napakalupit, diba? Meron tayo dito Fletcher para sa Unlimited Emerald. Meron din tayo mga ilaw-ilaw and design. Wala na dito libro kasi ano, hindi mo na kailangan magpanggap dito sa loob ng kwarto na nagbabasa. Hindi naman sila papasok sa kwarto mo. Siyempre, nalagyan natin ng bulaklak dito. Lagyan natin yung cane. May cane ako dito eh. Yan, pwede natin lagyan ng cane dyan para ano, maganda yung pagkakadesign ng bahay nyo. Meron din ako dyan mga kandila, syempre, na puti para ano, kung matutulog ka, maramdaman mo na para kang patay. At dito meron tayong gaming chair sa may labas. Pwede kang umupo dito habang pinagmamasdan mo may kaduyan yung asawa mo may kabit. O kaya pwede kang sumilip-silip sa may gilid para makikita mo yung pinsan mong nalulunod. Napakaganda nito men. Kung gusto nyo gawin nyo rin to, ganitong design. Ewan ko lang kung papadownload ko sa inyo to kung gusto nyo. Pag ito umabot ng 2,000 likes. Hindi. 500 likes. Papadownload ko sa inyo to kung umabot man. Pero kung hindi, wag na. So dito na magtatapos ang ating video. Ay, hindi ko pala napakita yung labas. Yan. Yan yung design natin sa labas. Yan ang design natin sa labas. Pag ito ay umabot ng 1 million likes, papakita ay papadownload ko sa inyo to. Lalagay ko itong downloading para pwede kayong pumasok at patayin yung pinsan nyo.